Mga kids! Good morning! Good morning! Oh, Day 2! Hello, good morning! Good morning! Oh, okay kayo. Yo! What's up? What's up? What's up? Day 2, day 2. Ready na ba? Ready na ba? Ready mo ba? Yes, sir. Banda ka na po dito. Ready ka ba? Ready ba kayo, sir? Boy band. Kasama na si Lisa. Anong banda nyo, ha? Sige, sige. Masasaga. Oy, nasa grotto kami! Nagkamali siya na spelling. Naamoy ko. Nasa grotto kami. Natuloy! Men. Edit out, edit out. Beep! Ganun. Edit out. Aka na yung isang tubig daw. Ay, si Carla lang nagsabi na na. Naman masakit sa paa. Sige, kung nagsinelas kayo. Testing mo na. Ayun sila Lian, no? Testingin mo na. Yo, picture niya kami dito. Oo, walang manunulak. Malalim na sa ano. Ano na? Dito ba tayo tatambay? Ito ba yung grotto? Hindi ito? Ano lang to, grota? No, ito yata, pero... Sa'yo ito ba? Grotto. Sa'yo ito? Oh, yeah. Thank you. Nahulog kanina. Okay, nasa likod ay. Yung ano yan? Kaya nga. Yung mga gamit natin sa natin lalagay. Ako na hindi na naman ito na lang. Dapat dun tayo dumaan, no? Kasi pwedeng pababa. Ay, tapos sa lahat. Hello. Yeah! Oh, nakarating na kami. Finally. Tara na! Uwi na. Gutom na kami. Talong ka na, antay ka na. Ulo. Talong ka na. Pag-inom. So, ayun po, no? Nandito na po kami. Magdadive ka ba? Hindi. Ikaw, magdadive ka? Siguro. Come on, men. Ikaw, magdadive. Maliligo ka? Ikaw, hindi ka maliligo? Mamaya. Ikaw, hindi ka maliligo? Pag-uwi. Wala bang zoom-zoom tong ginagana? Meron. Paano ginagana? Gago, hindi. Sa screen. Sa screen! Ganon? Ay, ano? Ay, hindi nga. Hindi Dive nga. na? Okay na yan, okay na yan. Sa phone pala dapat. Okay, vlog takeover. Nandito po kami sa Palawan. Sana all. Vlog takeover to Cresta. Vlog takeover. Minamok best. Lian. High Wow, five. pinakpan ako. High five. High five. Hindi sila nakikita. Good luck. Akala ko naka-Brazil. Naka-Brazil. Wala, pumunta na sila doon. Ayun, no? Ayun na pala. Tumalo na sila. Paano yung zoom? Wala, hindi naman sa phone. Takin na dive si Cedric. Tapos hanggang doon lang. Paano to ano, click, stop dito?
Ligong-ligo na din. Let's go! Punta tayo doon. Pa, hindi ka ba magbibihis? Ay, akala ko magbibideo muna. Mamaya na ako magbibihis. Picture muna tayo, Kai. Halika. Tara na, Kai! Kai, tara na! Are you ready to jump? Yes. Cedric, yes, Young. Go, sabay-sabay kayo ah. Sabay-sabay kayo. 1, 2, 3, go! Putang ina! Malamig. Hey! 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 Sayo nga kayong dalawa, dali. Ako si Biu. Oh. Di ba gusto mo ano? Renegade. Talon, Cedric. Talon, Cedric. Siyempre, titignan ka namin. Maganda nga siya. Sige. Oh, show no? Pakita mo naman yung leg mo mukha mo. Hindi ka, ayoko nga na. Try mo. Aba, pataas ng pataas ang buta. It's a prank. Doon nga ako. Bibi, huwag ka masyado mataas eh. Bad landing, ang sakit nun. Latatalon siya. Gago, magpapabideo ako kay Carly. Hello, kinakuha nung Seth Enric. Takin na mo din nga kami sa taas nun eh. Hindi marunong kayo ako. Dali na, bes. Tapos dito sunod ah. Nakakapanin siya. Dito sunod. Lulutan ka ba talaga? Oo nga. Okay lang yan. Malaki naman sa ibabida natin. Okay, 1, 2, 3, go! Sabay ba? Hindi, mauna si Cedric. After Cedric. Dito ka lang. May bato dyan. Dito ka lang. Yan, dali. Naka-video na oh. Naubos na yung memory card. Talong. Joke lang, dali na. Hindi ko kaya mag-stay. Ay, kay... A few moments later. Papalakpak pa kami pag nakatanong. Pangina, lapit! Ayan. Oh.
Ay. 2 hours later. Nasaan tayo, Bessie? Singing. Singing bee ang puta. Di ba nagganyan din tayo? Oo. Kasi daw, Wala na talaga, namumululos. choke ka, Bes. Look, oh, I mean, yan. Sa ano? Kagabi? Oo. Kagabi lang yung... Ako nag-marinate ng pork, siya nag-marinate ng chicken. Ng chicken. Wow, lalong umaraw. Every sabi na tara na, lalong umaaraw. Sabi na, alis kayo.